Simbio Benedictus may God mana siya kining bato hagi kani dito sa krus ng tubig. Kini siya pag ang gamit ini niya pwede nimo sa ibabad sa isa dito sa mabisang gamot sa katawan ng tao. Pwede rin to ibabad mo din sa planggana pag maligo ka. Ito din naman itong bato na to. Maraming salita, maraming dala o maraming gamit ng mga bato nanggaling doon sa krus ng tubig, banal na krus ng tubig. Ito. Kaya ako, adventure lang talaga ako. Nangoleksyon ako sa mga bato doon kasi alam ko talaga malaki ang gamit ito. Hindi lang sa ngayon na panahon, hanggang kailan ito. Kahit kapirang ko tatis, may souvenir talaga ako dito doon sa banal na krus ng tubig. Ito. May waga kasing tubig doon. Yung area na yon. Maraming mga mirakulo, maraming mga sikrito, may waga nakabalot sa area doon. Kaya maganda talaga pag isa, siguro pag pumunta kayo doon na mag-wish lang kayo din na gamot lang talaga ang kailangan nyo. Okay, siguro. Kasi iba kasi doon, nagbala kasi na mag-treasure. Ayun ang nangyari sa kanila. Talagang sumama talaga lahat ng katawan nila. Tapos basta-basta sila ba. Pero doon talaga sa area na yon, halos wala akong nakita ng mga putol na mga kahoy. Takot ang mga tao doon. Tapos walang kumukuha doon sa mga kuwan doon. Puno ng kahoy. Kaya ito itong kinuha ko doon sa 4 na kanto sa krus ng tubig. Itong mga bag na to. Kinuha ko to doon. Souvenir ba? Itong mga bato na to. Doon to nanggaling sa 4 na sulok doon, area. Kaya ako lubos ako nagpasalamat sa lahat ng mga gabay ko. Buhat noon hanggang sa ngayon na natuklasan ko tong mga bato na to. Tapos yung tubig kasi yung kontra ko umpisa talaga yung baliw ba, matagal na yung baliw. Tapos dinala siya doon sa matanda sa linaw sa baba sa krus ng tubig. Doon siya na nirahan ko sa baga sa loob ng isang bulan na full fasting din. Yung pagbalik sa kanila, hindi na siya sira utak. Sa baga matino na siya, hindi na siya baliw. Dahil sa tubig na galing sa linaw. Kasi na talagang sa baga parang nasala na rin siya ba. Yung galing sa krus na tubig, tapos yung may 3 pa, tapos yung pinakabusay niya doon. Tapos ito, halo-halo kasi ito. Yung nadaanan namin dito, kumuha din ako nito. Pero ito, parang butas sa gitna. Haring bakal ko sa baga. Itong mga ano to. Nadaanan na lang namin. Kinuha ko na lang din. Kaya ito mga ko mula doon nanggaling to. Kaya maraming salamat sa Panginoon kung Divine Master Ben Indrik Sr., Master King of all Kings, Master Bimborito Jr., Divine Grand Master Mas Madunikyo the First. Sa lahat ng mabiyaya nyo na pinakalob nyo sa amin. Kasi lahat talaga na bagay dito sa mundo, under yan sa Panginoon Diyos, Divine Grand Master Mas Madunikyo the First. 88 ka-division sa Biriam School College sa San Mysteries. Lahat na binabanggit natin na lumalabas sa ating bibig, under yan sa aking Panginoon Diyos, Master King of all Kings, Master Bimboray Ikli Jr. 22 ka-division. Kaya dito sa mundo, lahat talaga tayo, sabihin nyo pang ayaw nyo kay Ruben Iklio, wala kayong magawa kasi Ruben Iklio, yun talaga ang Panginoon, buhat pa noon at saka hanggang ngayon. Kasi wala din naman talagang pagbabago. Kaso lang pa iba-iba, papalit-palit ang anyo nila, pati mukha. Pero bumalik na, nasa alpa na tayo ngayon. Kaya, once again, gandang buhay sa bawat isa sa atin ngayon, July 1, 2020. Tapos itong sakit na ngayon, halos walang katapusan, walang tigil, panibago pa, bago-bago. Kaya yung sinabi talaga sa Panginoon kong Diyos, dati Divine Master Ben Indrik Sr., ang matira dito sa mundo, yung mga taong puno sa natutunan
material, spiritual. Kasi darating talaga ang panahon na lahat na klaseng masakit nga hindi na gumaling sa ordinaryo mga doktor. Totoo na talaga kasi ngayon lang nadami na talaga napatay. Kaya yung sinabi sa Panginoon ko, hindi talaga sila nasungaling. Kaya nga ako pinaghandaan ko talaga to ng gusto. Kasi alam ko talaga na mangyari talaga yung sinasabi niya. Ang maiwan dito sa mundo yung taong puno sa kaalaman, material, spiritual, maraming anting-anting taring-taring sa buong katawan niya. Sanay sa hindi kumain at saka sanay din sa hindi binom. Sa madaling salita, sanay sa full fasting. Pwede kumakain, pwede rin hindi. Pwede uminom, pwede rin hindi. Kaya kayo, kung gusto nyo talagang mabuhay dito sa mundo na maiwan, kailangan yung katawan lupa nyo, pag-aralan nyo talagang gusto. Kasi katawan natin isa lang, kung mawala to, wala na hanggang kailan ganang buhay sa bawat isa sa atin dito sa mundo.